Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Unas. Taong 1970, Consegra, Leyte. Maraming mapapait na pangyayari sa buhay na sa murang edad, naranasan na ni Unas. Ayon sa kanya, kung mga maihinang tao lang ang nakaranas ng mga pagsubok na nalagpasan niya, maaaring nagpatiwakal na sa buhay. Pakiramdam nga niya noon, sa dinami-rami ng taong nilikha ng Diyos, kabilang siya sa mga piling taong binigyan ng matinding kamalasan sa buhay. Hindi niya masabi kung pagpapala ba yun o sadyang parusa sa kanya. Isipin ninyo, sa murang edad niya pinatay yung mga magulang niya. Yung dalawang kapatid naman niya, ipinaampon sa iba, habang siya naman sa edad na 13 anyos, piniling manirahan ng nag-iisa. Hindi man na lamang gagawin, pilit siyang umusad, alang-alang sa kanyang sarili. Sa mga unang taon ni Unas, na itinataguyod ng mag-isa ang buhay niya, halos kumain na siya noon ng lupa dahil sa matinding kahirapan. Minsan nga, kahit yung bunga ng saging nakakauslot pa lamang, kinukuha niya na ito. Wala man yung laman at mapait ang lasa, ayos na yon, basta mapuna ng kanyang kumakalam na sikmura. Taon pa ang lumipas ng kanyang pananatili sa bahay nila. Hindi na rin niya kinaya ang pagtitiis. Dala na rin ng hirap at pagkahiya sa kanyang mga kakilala, pinili niyang maglakbay sa iba't ibang lugar para hanapin ang kanyang tadhana. Bale, inabot siya ng 5 taon bago makarating ng Consuegra. Gawa ng sa mga bayang una niyang napuntahan, nagtagal siya roon ng ilang taon para maghanap buhay. Kung ano-ano lang ang nilalako noon ni Unas, makaraos lang. Dagdag pa niya na, hindi siya nagtitinda noon para kumita, sa halip nagtitinda siya para mabuhay. Akala nga niya ganun na talaga ang buhay niya hanggang sa pagtanda. Pero pagdating niya sa isa sa mga baryo ng Consuegra, may nakilala siya doong isang matandang babae na nagbigay sa kanya ng pampaswerte. Bagaman hindi siya naniniwala sa ganoong bagay, pinili niyang tanggapin ito. Ibinigay niya roon ang kanyang puso at pananampalataya hanggang sa ilang buwan lang ang lumipas, napansin niyang medyo nakakaluwag-luwag na siya. Sa pagsapit naman ng taong ito, pag-edad niyang 25 anyos, may napundar na siyang lupa sa lugar na yon, kasama ang 2 kalabaw, 3 baboy, at 1 kambing. Yon ang naging panimula niya hanggang sa magkaroon na siya ng sarili niyang bahay. Magmula noon pinuno, naniniwala si Unas na ang ibinigay na bato sa kanya ng matandang yon ang nagdala ng swerte sa buhay niya. Wala rin siya noong pinagsabihan, magpahanggang sa ngayon. Paglalarawan naman ni Unas sa bato, para itong tumigas na putik na binalot ng puting dagta ng puno. Kitang-kita mo talaga ang loob nun, kung saan naniniwala siya na lahat ng makakakita nito talaga namang hahanga. Buong buhay niya, yon ang kauna-unahang beses na nakakita siya ng ganoong bagay. Palagi niya rin yung binabalot ng puting tela at kahit ilang beses niya na yung nahulog, hindi pa rin yung nagkakaroon ng bitak. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, palaging malamig ang batong yon at hindi ito nangingitim. Ilang beses niya na kasi yung inilagay sa lutuan pero paghango niya rito, parang wala man lang doong nangyari. Sa paglipas pa ng mga buwan, namuhay ng matiwasay itong si Unas. Ang kanyang pinagkakaabalahan noon, pagbebenta ng mga karne at gulay.
Bagaman isang beses sa isang buwan niya yung ginagawa, kahit papaano malaki-laki naman ang kanyang kinikita. Bukod kasi sa wala siyang kahati sa karne, yung mga gulay naman niyang ibinibenta, tanim niya mismo. Para kay Unas, maaaring tingnan ng iba na simple ang pamumuhay niya, pero para sa kanya marangyana ito. Isipin ninyo, hindi siya namomroblema sa kanyang oras araw-araw. Kahit magtrabaho siya o tumambay buong maghapon, meron pa rin siyang kakainin. Malaya si Unas sa lahat ng bagay, yung tipong karamihan sa atin ngayon, ganoong buhay ang inaasam. Yun nga lang, dahil sa kagustuhan niyang maging ganon habang buhay ang kanyang sitwasyon, pinili niyang magpakalayo-layo sa tukso. At para magawa ito, yung itinirik niyang bahay, malapit sa isa sa mga baryo ng Consuegra, nasa labasan na. Sa pagkakatanda niya, 2 tahanan lang noon ang malapit sa kanyang pamamahay. Di naman yun problema, lalo pat yung mga magsasakang nakatira doon, pawang mga mababait at mga kakilala din niya. Akala ni Unas magtutuloy-tuloy na ang ganoong sitwasyon, pero lingid sa kanyang kaalaman, meron palang pagsubok na darating na babago sa kanyang buhay na kinagisnan. Sa abot ng kanyang pagkakatanda, Nobyembre ng taong ito, nagsimula ang mga pangyayaring hindi pangkaraniwan sa kanya. Ayon kay Unas, na gabi ng Biyernes noon nagdesisyon siyang pumunta ng baryo dahil sa kakulangan ng ginagamit niyang pansahog para sa niluluto niyang ulam. Siyempre, nag-iisa lang siya noon sa buhay, kaya wala naman siyang mautusang bumili nito. Habang binabagtas ni Unas ang daan patungong baryo, hindi naman niya maiwasang mapansin ang dilim ng paligid. Kahit may dala-dala siya noong gasera, parang may kung ano sa loob niya ang nagsasabing bumalik na. Subalit sa kabila nito, pinilit niya pa ring ipagpatuloy ang kanyang paglalakad hanggang sa narating na nga niya ang isang parte ng kalsada kung saan wala ng katao-tao. Hindi niya mawari noon pero yung mga paa niya parang nanginginig na. Ultimo maliit lang nakaluskos sa paligid, nagbibigay yon ng matinding takot sa kanya. Halos gustong-gusto na nga niya noon kumaripas ng takbo pero yung paa niya parang nakagapos. Bukod sa namamanhid ito, parang ang bigat-bigat nitong igalaw. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang ni Unas nang may dumaan sa kanyang harapan na isang babaeng umiiyak. Nakagapos ang mga kamay nito at ang ulo naman nito nababalot ng isang makapal na supot. Hindi niya alam kung ano nangyayari doon, pero sa estado nito, alam niyang patay na ito. Pagtawid naman ito sa kalsada, napansin niya ang sumusunod na sanggol sa nilalang na yon na hindi pa napuputulan ng pusod. Gumagapang ito at yung katawan nito punong-puno na rin ng sugat. Pagpasok naman ito sa talahiban, agad namang umihip ang malakas na hangin, dahilan para mamatay ang siga ng kanyang gasera. Sa puntong yun, gustong-gusto na talagang tumakbo ni Unas. Pero hindi niya talaga ito magawa. Yung katawan niya naninigas na at parang wala na itong lakas na kumilos. Nanginginig na rin ang kanyang buong katawan at yung kanyang isipan blankong-blanko na. Maya-maya pa, mas lalo pang binalot ng takot itong si Unas nang makarinig siya ng isang iyak na humahagulgol. Paulit-ulit din yung humihingi ng tulong sa kanya na parabang napakabigat ng problema nitong dinadala. Mabuti na lang, bago pa man siya mawala ng malay sa lugar na yon, may dumaan na isang magsasaka na nakasakay sa kalabaw nito.
Paglapit naman ito sa kanyang kinatatayuan, bahagya naman yung tumigil habang nagwiwikas sa kanya ng, "Oh, Manoy Unas, anong ginagawa niyo dyan? May hinahanap ka ba?" Nang marinig naman ni Unas ang sinabi ng taong yon, agad namang nanumbalik ang kanyang ulirat. Yung mga pagnanangis na kanyang naririnig, bigla na lang ding nawala. Pagsilay naman niya sa lalaki, walang pagdadalawang isip naman siya doong humingi ng tulong. Bagaman ayaw niya na noong pumunta ng baryo, napilitan siyang sumakay dito. Pagdating naman nila sa sentro, pansamantala siyang nakituloy sa kaibigan niya. Nagdahilan na lamang siyang may problema siya, kaya naghahanap siya ng makakausap sa oras na yon. Dahil dito, wala namang nagawa ang kaibigan niya, kundi ang patuloyin siya. Sa pagsapit ng umaga, pagbangon naman ni Unas, una niyang naramdaman ang matinding bigat ng kanyang katawan. Noong una, inakala niyang dala lang ito ng alak na iniinom nila, pero pagbalik niya sa kanyang pamamahay, napansin naman niyang nilalagnat siya. Namumutla na rin noon ang kanyang katawan, at sa estado nito, parang meron talaga siyang iniindang karamdaman. Nang mapagtanto naman yun ni Unas, agad naman siyang lumapit sa kakilala niyang albularyo sa kanilang lugar para magpatingin. Pero sa kasamaang palad, wala naman yung nakitang kakaiba sa kanya maliban sa lagnat. Dahil dito, tuluyan na ngang nawala sa isipan niya ang kaisipang maaaring nakuha niya ito sa nilalang na kanyang nakita. Lumipas pa ang mga araw. Marami na siyang ininom na gamot pero hindi pa rin siya nilulubayan ng kanyang sakit. Bumigat na rin noon ang husto ang kanyang katawan at medyo nahihirapan na rin siyang huminga buhat sa plemang nagbabara sa kanyang lalamunan. Hindi lang yon, palagi na ring namamanhid ang kanyang katawan kaya na may medyo napapabayaan na niya ang mga gawaing bahay. Linggo pa ang dumaan. Nang mapagtanto naman niyang hindi na talaga niya kakayanin ang ganoong sitwasyon, nagdesisyon siyang hanapin ang matandang babae na nagbigay sa kanya nung batong pampaswerte. Kahit hindi siya sigurado kung nandun pa ba yun sa karatig baryong dinaanan niya, naglakas loob siyang doong pumunta. Isipin ninyo 2 oras lang ang binaybay niya patungo sa lugar na yon, pero yung katawan niya parang isang araw nang pinaparusahan. Sa bawat hakbang kasi ng kalabaw na kanyang sinasakyan, nagdudulot ito ng matinding sakit sa kanyang bewang. Tiniis talaga yun ni Unas. Gawa ng nung lumakad siya, wala siyang sinamang kaibigan. Ang inaalala niya kasi noon, baka may mga pinagkakaabalahan din yun sa buhay. Sa pagdating naman niya sa baryo nito, dali-dali naman niyang pinuntahan ang bahay nito kung saan sila unang nagkakilala. Pagdating niya roon, hindi naman niya maiwasang malungkot nang mapag-alaman niyang matagal na pala doong umalis ang babae. Pero ayon sa pamilyang naninirahan dito, lumipat lang yun sa bundok, malapit sa kanilang lugar. May mumunting sakahan kasi yun doon, kaya na may nagdesisyon itong doon na manirahan. Nang marinig naman ni Unas ang sinabi ng kausap niyang lalaki, walang pagdadalawang isip naman niya yung pinakiusapan na kung maaari itong sumama sa kanya. Bukod kasi sa hindi niya alam ang daan patungo sa lugar na yan, wala rin siyang kaide-ideya kung alin bang bundok ang tinutukoy nito. Dagdag pa niya na handa naman siyang magbayad sa tulong na ibibigay nito kung yon ay kinakailangan. Pagkarinig naman ng lalaki sa kanyang sinabi, walang pagdadalawang isip naman yung sumang-ayon sa kanya
na nagsasabi ng, "Sige ho, maghintay lang muna kayo rito. Tatapusin ko lang ang ginagawa ko. Huwag ho kayong mag-alala. Malapit lang dito ang lugar ni Aling Tersing. Yun nga lang, matarik doon ang daan. Ikinalulungkot ko pero hindi doon makakapasok ang dalamong kalabaw. Kung gusto nyo ho, pwede naman nating lakarin papunta roon. Kalahating oras lang, nandun na tayo." Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa si Unas kundi ang sumang-ayon. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, matyaga naman siyang naghintay habang tahimik na pinagmamasdan ng lalaki sa ginagawa nitong pagbibilad ng mga panggatong. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman yung bumalik sa kinaroroonan niya para yayain na siyang umalis. Sa kanilang paglalakad, doon niya napag-alaman kung ano ang kaugnayan nito sa matandang babae. Ayon sa taong yon, tiyahin nila ang matandang yon, gawa ng pamangkin nito ang kanyang asawa. Sa katunayan, bago yun lumipat, hinintay lang sila nitong makarating sa baryo. Dagdag pa nito na, masaya naman ang matandang yon na ibinigay sa kanila ang bahay nito, alang-alang sa kanyang mga apo. Nang marinig naman ni Unas ang tungkol sa bagay na yan, hindi naman niya maiwasang mapatanong ukol sa kung sino ang kasama ng matanda sa bukid. Sa estado kasi nito, syempre nasisiguro niyang nanghihina ang katawan nito. Subalit pagkarinig naman ng lalaki sa kanyang sinabi, tinawanan lang naman siya nito habang sumasagot sa kanya ng, "Si Tia Tersing mahina." "Hindi ka sigurado dyan, Manoy. Alam mo ba nung gapasan dito sa amin? Nung nagdaang araw lang, nakigapas yun. 10 kahon ng palay ang tinapos niya sa isang araw lang. Walang pahinga. Ni pagkain wala. Kaya hindi talaga ako naniniwalang mahina yun si Tia. Karga pa lang. Abay, wala nang binatbat ang mga kalalakihan dito sa aming lugar. Ay ikaw, Manoy, paano mo nakilala si Tia Tersing? Isa ka din ba sa mga nilimusan niya ng gamit?" "Oo, binigyan ako na ng pampaswerte noong walang-wala ako. Alam kong yun ang nag-ahon sa akin mula sa kahirapan. Kaya ako naman siya ngayon hinahanap dahil sa iniinda kong sakit. Basta, mahabang istorya." Sagot naman niya rito. Nang marinig naman yon ng lalaki, wala naman yung nagawa kundi ang magpatuloy sa paglalakad. Makalipas pa ang ilang minuto, agad namang nag-abiso doon si Unas na kung maaari magpahinga na muna sila. Yung hika kasi niya umaatake na naman. Hindi yun magiging maganda kung pipilitin niyang magpatuloy. Pagkalahad naman niya ng bagay na yon, tumangulang naman ang lalaki, hudyat ng pagsang-ayon nito. Habang nagpapahinga naman sila sa ilalim ng puno, nailahad nito sa kanya na medyo malapit-lapit na sila sa bahay ni Aling Tersing. Ang palatandaan doon ng lalaki ay yung mga puno ng tubo na nabubuhay sa gilid ng daan na tinatahak nila. Dagdag pa nito na madalas niyang pinupuntahan ang lugar na yon para bumisita sa matanda, kaya hindi siya maaaring magkamali. Matapos namang marinig ni Unas ang sinabi nito, naglakas loob naman siyang lumakad para makapagpatingin na. 10 minuto pa ang lumipas, may nasipat na nga silang maliit na bahay sa gilid ng bundok. Patag ang lugar na yon pero ilang metro mula sa bahay merong malalim na bangin. Nagkalat din sa lugar ang mga alagang manok ni Aling Tersing at yung iilan nitong mga kambing na nanginginain. Maya-maya pa, paglapit naman nila sa bahay nito, bumungad sa kanila ang matanda na nananabako.
Nakatingin din yun sa kanila na para bang inaasahan na nito ang kanilang pagdating. Nang masipat naman yun ni Unas, dali-dali naman siya doong lumapit para magpakilala. Subalit di pa man siya nakakapagsalita, agad namang inilahad ng matanda sa kanya na hindi siya nito nakakalimutan. Dagdag pa nito na lahat ng taong nalimusan niya ng gamit, kailan may hindi na mawawala sa kanyang isip. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa si Unas kundi ang tumango. Hindi naglaon, pag-upo naman niya sa bangkong naroon sa harapan ng matanda, bahagya naman siya noong napatahimik nang marinig niya yung magwika sa kanya ng, "Ibang-iba ka na, Unas, mula nung una tayong nagkita. Masaya ako dahil nakaahon ka na sa kahirapan. Anong nangyari sa'yo? Bakit hinang-hina ka? Nakikita ko sa mga mata mo ang bigat ng iyong dinadala. Magsalita ka, Unas. Baka meron akong maitulong." Nang marinig naman ni Unas ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niyang inilahad ang tungkol sa kanyang mga naranasan. Ipinagtapat niya rin dito, hindi naman siya hinawakan ng nilalang na yon, pero yung huli niyang naramdaman habang pinagmamasdan niya ito, tila bang hindi siya nilubayan. Mariin din niyang inilahad na ilang beses na niyang pinakikiramdaman ang kanyang sarili, pero wala talaga siyang kapasidad na matukoy ang pinanggagalingan ng sakit na yon. Matapos naman niya itong mailahad, agad namang lumapit sa kanya ang matanda para masipat siya nito ng malapitan. Hinawakan din ito ang kanyang balikat at leeg na para bang meron itong hinahanap. Maya-maya pa pagbalik naman ito sa kanyang kinauupuan, agad naman yung nagwika sa kanya ng, "Normal lang yan. Nahawakan ka kasi ng kaluluwa. Ipantay mo ang mga kamay mo. Mapapansin mo ng pinakamaliit mong daliri, hindi pantay sa isa. Pero huwag kang mag-alala. Gagamutin natin yan. Pagkatapos natin makikita mo, huhupa na yang nararamdaman mo." Kasabay ng pagwika ng matanda ay ang pag-uumpisa naman itong mag-usal ng mga buhay na kataga. Matapos nun, inihip ito ng matanda sa kanyang bumbunan at pag-ukit nito ng krus sa kanyang noo gamit ang laway, gulat na manoon si Unas nang mapansin niyang yung sakit sa kanyang bewang at dibdib unti-unting nawawala. Panay na rin ang kanyang ginagawang pagbahing kung saan walang patid namang sumasabay ang mga plemang nakaimbak sa kanyang sikmura. Dahil sa pangyayaring yan, doon niya napagtanto, totoo at hindi biro, ang kakayahan ni Aling Tarsing na manggamot. Pag-alis naman ng kamay nito sa kanyang katawan, unti-unti naman niyang naramdaman ang paggaan ng kanyang pakiramdam. Pagtayo naman niya, una naman niyang napansin na yung pagkawala ng nararamdaman niyang sakit sa kanyang mga kasukasuan. Nawala na rin ang kanyang hika kasama yung pakiramdam niya na umiikot ang kanyang paningin kapag napapagod siya. Paglahad naman sa kanya ng matanda na malaya na siya mula sa hawak ng kaluluwa, taos-puso naman siya doong nagpasalamat. Iniabot na rin niya ang kanyang abuloy para naman kahit papaano makatulong din siya sa matanda. Kinahapunan noong mismong araw na yan, nanatili pa rin si Unas sa bahay nito. Sa ganda kasi ng kwento noon ng matanda, halos hindi na niya napansin pa ang bilis ng pagtakbo ng oras.
Ilang minuto pa ang lumipas. Pabiro naman niyang inabisuhan ito ukol sa kanyang pagnanais na maging isa ring manggagamot. Akala niya tatawa lang noon si Aling Tarsing. Pero pagsilay nito sa kanyang mga mata, seryoso naman yung nagwika sa kanya ng, Desidido ka ba? Kung desidido ka, bumalik ka rito pagkaraan ng 2 linggo. Pag-isipan mo ito ng maigi dahil hindi mo na ito mababawi sa oras na nakapasok ka na. Tamang-tama yan, Unas. Naghahanap ako ng magtataguyod ng aking aral. Lahat kayong nilimusan ko, pasok sa mga katangiang aking hinahanap. Pero dahil sa ikaw ang unang bumalik, sa iyo ko ipapasa ang lahat kung mapapatunayan mo sa akin ang iyong sarili. Nanghihina na ako, Unas. Ramdam kong hindi na ako magtatagal sa mundo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, halos hindi naman siya makapagsalita, gawa ng kabaliktaran ang mga nangyayari sa inaasahan niya. Maya-maya pa, nang wala na silang mapag-uusapan, nagdesisyon si Unas na magpalipas ng gabi sa bahay ng matanda. Hindi naman siya nito pinigilan, gawa ng may silid din siya doong mapagpapahingahan. Subalit, nang akmang papasok na siya sa ibinigay nitong silid, mariin naman siya nitong pinaalalahanan na anuman ang kanyang maramdaman sa kalagitnaan ng gabi, wag na wag niya yung papansinin. Dagdag pa ng matanda na kahit hindi siya makatulog, pilitin niyang makatulog. Matapos naman itong mailahad ang bagay na yon, agad naman yung pumasok sa loob ng silid nito. Sa paglalim pa ng gabi, matyaga namang naghintay itong si Unas na tawagin siya ni Aling Tarsing. Di pa man kasi sila noon nakakapaghapunan, kaya na may medyo nakakaramdam na siya ng gutom sa katawan. Kalahating oras pa ang dumaan. Mahinahon naman yung kumatok sa pinto ng kanyang silid habang tinatawag ang kanyang pangalan. Nang marinig naman niya ang boses nito, dali-dali naman niyang binuksan ang pinto at kasabay nito ang pagsilay niya sa matanda na meron ng daladalang pagkain. Pag-abot naman niya sa mga dala nito, agad naman siya nitong inabisuhan na kapag tapos na siyang kumain, iwan niya lang ang pinggan sa mesang malapit sa higaan. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa si Unas kundi ang sumang-ayon. Pagsarado naman niya ng pinto, agad naman niyang kinain yung inihain ng matanda sa kanya. Sinigang yun na manok, kaya na may ganadong-ganado talaga siya. Sa paglalim pa ng gabi, kasalukuyan na siya noong nagpapahinga. Bale, nakatulog nga siya noon ng maaga, gawa ng bukod sa pagod na kanyang dinanas, mapuntahan lamang ang tahanan nito. Medyo bumabawi na rin ang kanyang katawan sa ilang araw nitong kalbaryong kinakaharap. Akala niya magiging matiwasay ang gabi na yon para sa kanya. Pero sa pagtungtong ng hating gabi, doon na dahan-dahang nag-iba ang pangyayari. Sa kasagsagan kasi ng pagtulog noon ni Unas, unti-unti namang bumalik sa katawan niya ang kanyang wisyo dahil may nararamdaman siya noong parang gumagapang sa kanyang paa. Maya-maya pa, pagmulat naman ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang mga maliliit na tao na halos gahintuturo lang ang laki. Nakasuot din yun ng matulis na salakot at yung kasuotan nito purong gawa sa dahon. Pagsilay naman sa kanya ng mga nilalang na yan, dali-dali naman itong nagsitalunan sa kanyang binti hanggang sa hindi na niya yun makita. Noong una akala ni Unas na mamalikmata lang siya, kaya ang ginawa niya,
Umupo siya sa kanyang hinihigaan para pag-isipan ang mga nilalang na kanyang nasilayan. Hindi naglaon. Nang mapagtanto naman niyang wala na ang mga ito, agad naman siyang bumalik mula sa kanyang pagkakahiga. Pagpikit naman ng kanyang mga mata, muli na naman siyang napamulat dahil sa biglaang paggalaw ng kanyang hinihigaan. Sa puntong yon, medyo nakakaramdam na siya ng matinding pagkabahala, gawa ng wala na siyang kaide-ideya ukol sa mga nangyayari. Pagsilay naman niya sa paligid, bigla namang napaisip itong si Unas nang masipat niya ang mga bituin sa langit. Teka, bakit ganito ang mga nakikita ko? Nasa labas ba ako? Tanong niya sa kanyang sarili. Matapos naman niya yung mailahad, agad naman niyang sinipat ang mga gamit malapit sa kanya. Subalit sa kasamaang palad, hindi na rin niya yon nakita pa. Ultimo yung pinagkainan niya at ang mesang pinatungan niya nito, bigla na lamang nawala. Para sa kanya, isa yung nakapagtatakang pangyayari, gawa ng segundo lang noon ang dumaan, magmula noong pumikit siya. Imposible namang naglaho na lamang ang bahay, gawa ng yung hinihigaan niya, naroon pa rin sa kanyang tabi. Makalipas pa ang ilang minutong pag-iisip noon ni Unas, nagdesisyon na siyang umalis sa inuupuan niyang yon. Ngunit, pag-angat naman niya ng kanyang puwet sa mismong higaang yon, bigla naman yung naglaho na parang bula. Dahil sa pangyayari, lahat ng bagay sa silid na pinasukan niya, wala na siyang nakita. Yung lugar ding dinapuan niya noong mismong gabi, hindi pamilyar sa kanya. Alam din niyang wala ito sa bundok, gawa ng sa unahang bahagi nito, purong mga kapatagan na. Paglalarawan naman ni Unas sa lugar na kanyang napuntahan, pinalilibutan niyo ng matataas na puno na merong napakaraming mga alitap-tap na lumilipad. Mabababa rin ang mga damo nito sa lugar, kaya na may madali niyang nasisilayan yung mga hayop doong gumagapang. Ayon kay Unas, napakatahimik ng lugar na yon, pero hindi niya maipagkakaila ang mga hindi pangkaraniwang nilalang na kasalukuyang nagmamasid sa kanya. Malakas din ang kanyang kutob. Nagtatago ang mga nilalang na yon sa mga punong nakapalibot sa kinaroroonan niya. Maya-maya pa, nang akmang aalis naman siya sa lugar na yon, bigla naman siya noong napayuko nang makarinig siya ng isang malakas na pagsabog at kasabay nito ang paglangit-ngit ng punong unti-unti nang nabubuwal. Dahil sa pangyayaring yan, agad naman siyang napasilay sa kanyang likod, kung saan doon niya nakita ang isang napakalaking nilalang na nasa kaanyuan ng isang dambuhalang puno. Kasalukuyan nitong hinahawi ang mga sanga nito dahil sa dami ng malalaking paniki na animoy nagtutulong-tulong upang yon ay pabagsakin. Matapos naman yung masilayan ni Unas, nagpumilit naman siyang lumayo sa lugar. Subalit bago pa man niya yun magawa, narinig na niya ang pag-atungal ng mga dambuhalang paniki. Pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa kinaroroonan ng mga ito, kitang-kita naman niya ang pagsugod nito sa kinaroroonan niya. Habang papalapit ang mga nilalang, mas lalo namang nagiging klaro sa kanya na hindi yon mga paniki, bagkus grupo yon ng mga aswang na nagpalit anyo. Pagsilay naman niya ng mga totoong uri nito, mabilis naman siyang kumaripas ng takbo hanggang sa marating na niya ang isang parte ng kakahuyan na merong napakasukal na daan. Kahit hindi siya roon magkasya, pinilit niya pa rin pumasok dito dahil para sa kanya, yun na lamang ang pinakaligtas na lugar na maaari niyang puntahan. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pag-usad,
Maraming matatalas na bagay ang bumabaon sa kanyang talampakan pero hindi niya ito nararamdaman. Kahit napakahirap na ng kanyang kalagayan, pinilit niya pa ring magpatuloy gawa ng alam niya sa kanyang sarili na kung hindi niya yun gagawin, yun na ang katapusan ng kanyang buhay. 10 minuto pa ang lumipas. Narating na nga ni Unas ang hangganan ng kakahuyan. Alam niyang malayo na siya pero hindi niya pa rin maipagkakaila yung mga aswang na sumusunod sa likod niya. Ramdam niya ring naghihintay lang yon ang pagkakataon na lumabas siya sa lugar na yon. Maya-maya pa, habang pinakikiramdaman naman niya ang lugar na kinaroroonan niya, alam niyang nasa taas lamang ng kakahuyan yung mga aswang. Bukod kasi sa kitang-kita niya ang mga pakpak nito, maya't maya rin ang ginagawa nitong pag-aangil na parabang matindi na ang pagmamalabis nitong sagpangin siya. Dahil sa sitwasyong yon, kahit matindi ang kanyang hangaring makatakas doon ng buhay, halos wala na rin siyang nakikitang paraan para maisahan pa ang mga ito. Bukod kasi sa merong iilang aswang ang gumagawa ng paraan para makapasok sa loob ng kakahuyan, 100 na lang din ang maaari niyang tahakin. Sa puntong yon, paulit-ulit namang pinagsasasapak ni Unas ang kanyang muka sa paniniwalang panaginip lang ang lahat. Pero kahit anong gawin niya, di pa rin bumabalik ang kanyang ulirat sa kanyang katawan. Dahil dito, wala na siyang nagawa kundi ang maghanap ng mapagtataguan. Pinag-iisipan niya pa rin ang pagtakbo sa kapatagan. Baka sakaling yon ang kanyang magiging susi sa tuluyan niyang pagtakas sa nilalang. Subalit sa kabila nito, hindi niya pa rin kayang maipagsawalang bahala na maaaring ikamatay niya ang ganoong pasya. Makalipas pa ang ilang minutong pag-iisip ni Unas, bigla naman siya noong nagkaroon ng pag-asa nang makasilay siya ng isang sulo na naglalakad papalapit sa kinaroroonan niya. Paulit-ulit din itong tinatawag ang kanyang pangalan, kaya na may naglakas loob na siyang lapitan nito. Walang sabi-sabi, agad namang kumaripas ng takbo itong si Unas, bago pa man mapasok ng mga aswang ang looban ng kakahuyan. Habang binabagtas naman niya noon ang daan, paulit-ulit naman niyang isinisigaw ang pangalan ng matandang babae na parabang siguradong-sigurado na siya na ang taong nakita niyang may daladalang sulo ay si Aling Tersing. Maya-maya pa, nang medyo makalayo na siya sa kakahuyan, 5 sa 13 aswang ang humabol sa kanya. Mabilis yung nag-anyong aso, kaya na may ilang segundo lang noon ang lumipas, nasa likod na niya ito. Gayunpaman, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang pagtakbo na parabang kahit alam na niyang maaabutan na siya nito, pilit niya pa ring inilaban ang kanyang buhay. Paglundag naman ng mga asong yon, tanging pagdapa na lamang sa lupa ang nagawa noon ni Unas sa paniniwalang maiilagan niya ito. Pero pagramdam niyang papalapit na yon sa kanya, bigla na lamang yung umatungal ng napakalakas at kasabay nito ang pagsilay niya sa 3 puting pusa. Kasing laki din yon ng mga aswang at sa estado ng mga ito, hindi yun pangkaraniwang hayop. Bukod kasi sa matatalas nitong mga kuko, namumula rin ang mga mata ng nilalang na yon at meron itong 8 pangil sa mismong mga bunganga nito. Matutulis din ang kanilang mga balahibo na sa oras na dumidikit noon ang mga aso, bumabaon yun sa kanilang mga balat. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niyang ipinagpatuloy ang kanyang pananakbo hanggang sa dumating ang puntong nasipat na niya si Aling Tersing. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito,
Agad naman niya yung niyakap, dala ng matinding takot na kanyang naranasan. Paghawak naman ng matanda sa kanyang likod, mahinahon naman yung nagwika sa kanya ng, Sabi ko sa'yo, huwag mong papansinin ang mga bagay na mararamdaman mo. Alam mo dyan sa bahay ko, meron diyang mga nilalang na tinatawag kong mga agaw-agaw. Kadalasan kapag gising ang mga bisita ko sa panahon ng kanilang pag-iikot, nililigaw nila ito. Dinadala nila yun sa mga lokasyon ng bundok kung saan lubos na mapanganib. Unas, hindi lang ako ang naninirahan sa lugar na ito. Marami kami. Kabilang yung mga aswang na humahabol sa iyo. Mabuti naman at hindi ka nila nasaktan. Ay nako, pasensya ka na ha. Kasalanan ko ang lahat. Kung sana ipinagtapat ko sa iyo ng maaga, edi sana hindi ka na umabot sa sitwasyong ito. Dagdag pa ni Aling Tersing na ang mga agaw-agaw, parehang mga engkantong maihahalin tulad mo ang wangis sa isang uod. Yun nga lang, malalaki ang mga ito at meron yung kakayahang tumagos kung saan-saan. Ilang beses na rin yung sinubukang palayasin ni Aling Tersing, pero paulit-ulit yung bumabalik buhat sa taba ng lupa na nakaimbak sa ilalim ng bahay niya. Ayon pa sa matanda na, magmula noong hindi niya mapaalis ang mga nilalang na yon, nagdesisyon na lamang siyang alagaan ito. Gawa ng bukod sa swerte yun sa buhay, palagi din siya nitong dinadalhan ng mga kamote at iba pang bungang kahoy na kadalasang nakukuha sa ilalim ng lupa. Mariinding inilahad nito sa kanya na ang tanging inaalala lang niya ay kapag meron siyang bisita sa pamamahay niya. Halos walang mintis kasi ang panlalaro ng mga agaw-agaw na siya namang nagdulot ng takot at pangamba para sa kanyang pamilya at kakilala. Matapos naman yung marinig ni Unas, kahit papaano naunawaan na niya ang lahat ng mga bagay na nangyari. Makalipas pa ang ilang minuto, nasipat naman nilang nagsiatrasa na ang mga aswang. Kaya namay ang ginawa nila bumalik na rin sa bahay nito. Sa paglipas pa ng mga araw, maigi naman niyang pinag-isipan ang alok sa kanya ng matanda. Lumipas ang linggo, kagaya ng napag-usapan nila, bumalik siya sa bahay nito. Bitbit na rin niya noon ang kanyang mga gamit, gawa ng nagdesisyon na siyang doon na manirahan. Ayon kay Unas na, wala namang eksaktong pagsubok na ibinigay ang matanda, maliban sa patunayan ang kanyang sarili. Noong una medyo naguguluhan pa siya, pero 2 araw pa ang lumipas, napagtanto niyang sa pamamagitan ng mga agaw-agaw, maipapakita niya sa matanda ang kanyang kakayahan. Isipin ninyo wala pa siya noong tangang mutya o medalyon, pero nagpasya na siyang kalabanin ang grupo ng mga aswang na muntik nang pumatay sa kanya. Ang tanging dala lang noon ni Unas ay yung mahabang talibong na nabili niya sa baryong dinaanan niya. Halos magdadalawang buwan din siyang nakipaglaban sa mga ito hanggang sa dumating ang puntong nagawa na niyang mapaslang ang iilan sa mga ito. Gamit-gamit lamang ang kanyang karunungan sa lason, 5 sa mga aswang ang kanyang napatay. Nang malaman naman yun ni Aling Tersing, agad naman siya nitong inabisuhan ukol sa kanyang ginawa. Ayon sa matanda, hindi maganda ang naisip niyang yon, lalo pat alam nitong likas na sa mga aswang ang pagiging mapaghigante. Dahil sa mga nangyari, pansamantala naman itong itinigil ang mga bagay na pinagkakaabalahan nito para makapaghanda sila. Hindi rin nag-aksaya ng panahon ng matanda na pagalitan siya, lalo pat kahit anong gawin nito,
wala na yung kakayahan para maibalik ang mga nangyari sa nakaraan. Isang hapon, habang nag-uusap sila ukol sa mga nilalang na yon, may nasipat naman si Aling Tersing na dalawang matandang naglalakad papalapit sa kanyang tahanan. Pagtigil naman ito sa bakod ng kanyang bahay, dali-dali naman nila yung nilapitan para tanungin. Noong una, inakala ni Unas na mga bisita lamang yon ng matanda. Pero paglapit naman nila sa mga ito, agad naman sumalubong sa kanila ang napakabaho nitong amoy. Walang sabi-sabi, bigla namang umangil ang mga nilalang na yon. Sabay wika ang pinakamatanda sa mga ito ng, Akala ko ba mayroon tayong kasunduan? Bakit hinayaan mong disipulo mo na manalasa sa lugar ko? Malaking pagkakamali yung Tersing. Nakalimutan mo na ba? Marami kaming naninirahan dito. 2 lang kayo. Kung gusto naming makipagdigmaan sa inyo, kaya nyo ba kaming pigilan? Iisa lang ang rason namin kaya kami nandito. Isuko mo yung disipulo mo at tapos na ang problema. nang marinig naman nila ang sinabi nito, hindi naman nila maiwasang mapaisip ng malalim. Sa puntong yon medyo nababahala na rin si Unas. Lalo pat alam niya sa kanyang sarili kung gaano nga kadami ang mga nilalang na yon. Hindi naglaon nang magkaroon na si Aling Tersing ng pagkakataong magsalita. Agad naman yung sumagot sa nilalang na yun ang, Iba na lang ang hilingin mo. Hindi kakayanin ng konsensya ko na hayaan kayong pumatay ng tao. Tsaka isa pa, itong si Unas para ko na itong anak. Kung hindi nyo talaga mapapalagpas ang ginawa niya, abay mas maganda sigurong kilalanin nyo rin akong kalaban mula sa araw na ito. Babala ko rin sa inyo mga aswang. Kapag bumalik pa kayo rito para manindak, hindi ako magdadalawang isip na tapusin ang buhay ninyong lahat. kasabay ng pagwika ng matanda, ay ang pagbitaw naman ito ng 3 buhay na salita sa hangin. Sapat na ang mga katagang yon para mapilitang lumayas ang mga nilalang sa lugar nila. Matapos ang mga pangyayari, agad naman silang bumalik para pag-usapan ang tungkol sa kanilang plano. Bale, ilang araw na din kasi nilang inaasahan ang pangyayaring yon, lalo pat hindi rin biro ang ginawa ni Unas. Gayunpaman, naunawaan naman yon ni Aling Tersing, lalo pat ito ang nakita niyang paraan para mapatunayan ang kanyang sarili. Kung hindi nyo kasi na itatanong, kakaiba ang mga mutsyang tinatangan ng matandang yon. Lahat ng mutsyang pag-aari nito, nangangailangan ng pisikal na lakas para magamit ng husto ang kabuuan nitong abilidad. Sa oras kasi na maramdaman ng mutya na mahina ang katawan na nagtatangan sa kanya, merong posibilidad na iwan niya ito sa oras ng panganib. Yun din ang nag-iisang rason ng matanda kung bakit sa edad nitong 80 anyos, parang 20 anyos pa rin yun kung kumilos. Hindi ko napapangalanan ang lahat ng mutya ni Aling Tersing. Pagpapakita na rin ito ng respeto sa kanya. Pero ayon kay Unas, isa sa mga mutsyang naipasa nito sa kanya ay yung tapyas na sungay ng torong baka. Napakalakas ng gamit na yon, na kapag tinangan ito ng taong may malakas na pangangatawan, kailan may hindi na yon makakaramdam pa ng pagod. Di na rin mananakit ang katawan nito, at kapag magtrabaho yon ng isang buong araw, uhaw lang ang iindahin nito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, agad naman siya nitong inabisuhan ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang unahin.
Pagkarinig naman niya ng sinabi nito, dali-dali naman siyang kumuha ng tabak, sabay tungo sa mga kakahuyang malapit lang sa kanilang tinutuluyan. Pagpasok naman niya sa looban, agad naman niyang pinagpupuputol ang mga baging ng makabuhay na nagkalat sa buong lugar. Itatanim niya kasi yon sa bakod ng kanilang bahay nang sa gayoy hindi basta-bastang makakapasok doon ang mga aswang. Matapos naman niya yung gawin, agad naman siyang nag-imbak ng mga balat ng nyog para sunugin. Hindi naglaon. Nang matapos na ang kanyang trabaho, agad naman siyang pumasok sa loob ng bahay nito para yon ay abisuhan. Nang malaman naman yon ng matanda, agad naman siya nitong niyaya na maghapunan. Habang kumakain silang dalawa, nailahad nito sa kanya na malakas ang tsansang sasalakay ang mga nilalang na yon sa pagsapit ng gabi. Dagdag pa nito na maaari ring magdadala yon ng malaking pangkat sa kadahilan ng alam ng pinuno nito kung gaano rin kalakas ang mga tangan niya. Naniniwala rin ito na seseryosohin ng mga aswang ang gagawin nitong pakikipagdigma sa kanila sa kadahilan ng noong paman hinahangad na siya nitong lumayas sa lugar. Nang marinig naman ni Unas ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang mabahala para sa kanilang kaligtasan. Kahit sino naman siguro matatakot talaga kapag nasa ganoong sitwasyon na. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob para sumagot, agad naman niya yung tinitigan, sabay wika ng, "Aling Tarsing, humingi na kayo ng tulong sa baryo? Di naman sa duda ako sa kakayahan ninyo, pero hindi ba mas maganda na mas marami tayo? Madali natin silang malilipol sa ganoong paraan." Hindi na yan kailangan, Unas. Alam mo, tayong dalawa lang sapat na para sa mga nilalang na yon. Tsaka mabuti na rin ito, para bago man lang ako mamatay, may babaunin akong isang magandang kwento. O siya, maghanda ka na. At nga pala, dahil ganap na kitang disipulo, ibinibigay ko na sa iyo itong mutya ng sungay ng toro. Alagaan mo yan, iho, ha? Napakahirap niyang makuha. Sagot naman sa kanya ng matanda. Sa pagsapit ng gabi, kagaya ng kanyang inaasahan, nag-umpisa na nga ang labanan na iilang tao lang ang nakakaalam. Ayon kay Unas, na sa mga oras na yon, nasusukol na talaga sila ng kalaban. Nasa humigit 30 nilalang ang dumayo sa kanilang lugar, pero lahat ng yon, walang kahirap-hirap na nilampaso ni Aling Tarsing. Partida, kokonti lang noon ang naitulong niya. Dahil sa mga nangyari at sa kinahantungan ng labanan, pansamantala namang natigil ang pagsalakay sa kanila ng mga aswang. Dahil dito, labis naman yung ipinagpasalamat nila Aling Tarsing sa kadahilan ng kahit papaano, naiiwasan na nilang pumatay ng mga nilalang na makapagbibigay lamang ng dungis sa kanilang mga kamay. Sa paglipas pa ng mga linggo, patuloy pa ring nagsasanay itong si Unas. Hapon-hapon, nakikipagbuno siya noon sa mga ligaw na kalabaw hanggang sa hindi naglaon na pansin na lamang niyang kayang-kaya niya na yung pagsabayin. Ikinatuwa naman niya yon, gawa ng ramdam niya ang pag-unlad sa kanyang abilidad. Akala niya, makakasama niya pa ng mahabang panahon ng matanda, pero ilang buwan lang noon ang lumipas, namayapa na rin ito. Ang naging dahilan ng pagkamatay ni Aling Tarsing ay ang pagpasa nito kay Unas ng mutyang nagpapanatili sa kabataan ng katawan nito.
Sa punto kasing kumalasyon sa kanyang katawan, lahat ng sakit buhat sa kanyang katandaan, mabilis na bumalot sa kanyang katawan. Hindi naman yun pinagsisihan ng matanda, gawa ng paulit-ulit nitong inilalahad kay Unas. May katapusan ng lahat. Pagkalibing naman nila sa bangkay ng maestra niya, minabuti naman niyang bumalik sa kanyang iniwang pamamahay. Mas pinili kasi doon ni Unas na manirahan, gawa ng yung mga kapitbahay niya roon, kilalang kilala na niya. Wala namang tumutol sa ginawa niyang paglilipat. Sa kadahilanang, karapatan din naman niyang mamili ng pagtitirahan. Alam niyo, Pinuno, halos inabot pa noon si Unas ng 7 buwan sa pag-aaral para lamang malaman ang pangontra sa iilang mga karunungang ipinapalipad sa hangin. Nakatuon kasi noon ang kanyang pagsasanay sa purong pisikal na kumbate lamang. Kaya na may napag-isip-isip niya na magsaliksik ng ibang karunungan na pwede pa niyang tanganin. Sinubukan din niyang pumasok sa larangan ng panggagamot hanggang sa hindi naglaon, nakilala na siya sa lugar nila. Bagaman hindi pa gaano kalalim ang karanasan niya, hindi naman naging mahirap ang tumulong sa mga taong nabate o pinaglalaroan ng mga engkanto. Magmula nun, Pinuno, unti-unti nang nakilala ang kakayahan ni Unas, hanggang sa dumating ang puntong nagkaroon siya ng isang pasyente na binibiktima ng mga aswang. Ayon kay Unas, buntis ang pasyente niyang yon, kaya na may medyo nagdadalawang isip pa siyang tulungan ito. Pero dahil sa kalagayan nito, wala na rin siyang nagawa kundi yon ay pagbigyan. Alam niya kasi sa kanyang sarili na pagdating sa mga aswang, di hamak na mas malalim ang kanyang karunungan laban sa mga albularyong naninirahan sa kanilang lugar. Sa mga unang araw ng pagpapakonsulta nito sa kanya, minabuti naman niyang bigyan niyo ng iilang mga pangontra. Hindi niya rin ito pinatulog sa kanyang tahanan nang sa gayoy hindi magduda ang mga aswang na dahan-dahan doong lumalapit. Ang plano noon ni Unas, hayaan lamang ang mga nilalang na yon nang sa gayoy hindi nito maisip na meron palang albularyong tumutulong dito. Matyaga nilang hinintay ang pagsapit ng kabilugan ng buwan sa kadahilanang naniniwala siya ito ang mga gabing nasa pinakamalakas na puwersa ang mga kalaban nila. Alam niyo, Pinuno, halos 3 araw pa noon ang hinintay ni Unas para lamang magawa ang kanyang plano. Napakamapanganib ng ginawa nilang yon, gawa ng konting pagkakamali lang, mamamatay yung babae. Hindi naman niya ito maaaring tulungan, lalo pat kapag pinagmamasdan niya ang mga nilalang, sinisiguro niyang malayo siya sa mga ito. Alam niya kasing madali siya nitong matutunugan, kaya sa abot ng kanyang makakaya, sinusubukan niyang isagad ang kanyang distansya. Sa pagsapit naman ng araw na pinakahinihintay nila, mariin naman niyang inabisuhan ng pamilya ng babae na alisin na ang lahat ng pangontrang inilibing nila sa pamamahay nito. Inutusan niya rin yung huwag isasara ang pinto, maging ang mga bintana. Kumbaga, hahayaan lang nilang nakabukas ang mga daanang yon nang sa gayoy hindi magdalawang isip na lumapit ang mga aswang sa mismong kinaroroonan ng babae. Alam ni Unas na hindi nito kayang tiisin ang pagnanais na kumain ng buntis, kung kaya't kahit alam nilang kaduda-duda ang mga nangyayari sa bahay na yon, hindi ito mag-iisip ng kung ano-ano. Bagaman nababahala ang pamilya ng babae sa kanyang plano, nagdesisyon naman yung sumunod. Bukod kasi sa wala na sila noong pagpipilian, napatunayan naman nila ang kakayahan niya. Ipinagpasalamat naman yun ni Unas, gawa ng kahit papaano, hindi yun tumutol sa kanyang plano.
Kinagabihan noong mismong araw, tahimik na ang lahat. Yung pamilya ng kanyang pasyente nagdesisyon ng magpahinga nang nakabukas yung bahay nila. Inaasahan naman niya yung hindi makakaidlip pero kahit papaano, hindi niya na yun pinagbigyan ng pansin. Sa pagtungtong naman ng 9:00 ng gabi, dahan-dahan nang lumalapit ang mga aswang sa bahay nito. Yung iba, sa sobrang pagkatakam, dumaan na mismo sa entradang pinto ng bahay. Mabilis nitong sinuyod ang sala patungo sa silid ng buntis, kaya ang ginawa naman noon ni Unas, dali-dali nang tumakbo patungo sa may bandang pinto. Paghawak naman niya sa pundasyon ng bahay, agad naman niya yung inihipan ng 7 buhay na salita at kasabay nito ang pagsibagsakan ng mga aswang na kasalukuyan ng naglalakad patungo sa silid ng buntis. Pagrinig naman niya sa sigaw ng mga nilalang na yon, dali-dali naman niyang binunot ang hawak niyang itak sabay karipas ng takbo patungo sa kinaroroonan nito. Segundo lang noon nang lumipas ng masipat ni Unas ang 3 aswang na kasalukuyan ng lagpak sa sahig. Ilang beses din itong sinubukang tumayo pero wala itong kakayahan para basagin ang konsagrang selyong dasal na kanyang binitawan. Maya-maya pa, bago pa man makapagsalita ang nilalang, agad naman niya itong pinugutan ng ulo. Hindi na mahalaga para sa kanya kung nag-anyong tao man ang dalawa. Gawa ng kahit kailan, hindi siya kayang paglaruan ng mga ganoong nilalang. Sa isip-isip noon ni Unas, ilang buwan na niyang ginagamit bilang pagsasanay ang mga ito, kaya napakadali na lamang para sa kanya na pumatay. Ayon nga sa kanya, na kapag nakakapas lang siya ng mga aswang, para lang itong baboy sa paningin niya. Nang mapaslang na niya ang 3, kitang-kita naman niya ang pagsipulasan ng iilan pang mga aswang na nagtatangka pa sanang pumasok sa loob. Alam niyo, Pinuno, ilang araw pa yung hinintay ni Unas na bumalik, pero hindi na yon nagpakita. Hanggang sa nanganak na yung pasyente niya, hindi na talaga yun ginambala ng mga nilalang. Magpahanggang sa ngayon, Pinuno, kahit napakatanda na nitong si Unas, patuloy niya pa rin pinapangalagaan ang mga pamanang mutya ni Aling Tersing. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ang ganda sana nito kung makukwento natin yung nakaraang buhay ni Aling Tersing. Sobrang ganda nun kung meron man. Kaya, Tandang Unas o Lolo Unas, kung sakali man ho na maaalala nyo pa yung kwento ng inyong maestra, welcome na welcome po yan sa channel ko. Tsaka, alam ko marami sa mga listeners ko talaga sobrang matutuwa kapag nalaman nila yung nakaraan ni Aling Tersing. Pero kung sakali lang naman po na maaalala nyo kasi mahirap na kung pipilitin natin. Alam ko po na medyo may edad na rin kayo kaya hirap na rin. Kung sino man yung gumagabay dyan kay Lolo Unas, pwedeng-pwede mo akong PM sa Facebook ko. Alam mo naman na yun. Tsaka meron tayong konting regalo para kay Lolo. Yun nga. Yun lang yung gusto kong ibigay na opinion kasi para sa akin wala naman talaga akong dapat na ibigay na dahil sobrang ganda na nito. Wala rin ako nakitang butas o slip up. Ang ganda lang talaga. Lalo na yung napili siya, na random lang siya napili ni Aling Tersing pero siya, sa kanya pinamana lahat kasi nga siya yung unang bumalik. Doon pa lang sobrang panalo na yung kwento eh. What more pa kaya kung meron tayong nakaraang buhay ni Aling Tersing. Ganda sana nun. Pero ako umaasa ako na meron pa to. Nakadepende na lang yun kay Lolo. Kaya yung sender natin, para sa'yo, PM mo lang ako sa Facebook. Meron tayong regalo kay Lolo.
Pero syempre, pakinggan pa rin natin yung opinion ng mga subscribers natin. Kaya kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.